Good evening. Good evening, everyone. Good evening. Welcome to our live architect podcast with Architect Saira, season two, episode two Architecture versus Engineering. Of course, this episode is still sponsored by Bostic Philippines Inc. Hello everyone, welcome to our episode for tonight. Kamusta, kamusta kayo lahat. Okay. So um, nakita ko yung ano, so ano lang recap, just a short recap of our last last week last week's episode. Yan yung pag-IBIG housing loan versus uh, bank housing loan. And so uh ano, I'm really happy to announce na ang ganda ng uh, feedback nung at nung first episode natin and ang daming ating uh, viewers. maabot umabot na tayo ngayon as of now nasa mga 700 plus na tayo no na viewers nung episode na yon. So ang uh, kagandahan kasi dito sa live natin kahit na live tayo is um pwede ka pa rin naman manood after nung live, 'di ba? So andun pa rin siya. So yeah, so na as of now nasa 700 plus viewers na tayo eh. So, yeah. so I'm very thankful, yeah. So and we still have more to go, more episodes to go. So samahan niyo lang ako weekly. No, samahan niyo lang ako weekly. And Ayan. Okay. So, wait lang. Kailan ko lang. Kalimutan ko i-charge ang ating ano. Baka tayo eh. Ayan. Okay. So, meron din tayong mga questions, no? For uh, last week episode. So, um, yan. Depende lang tayo sa topic, no? So, may mga topics na hindi tayong matatakil. So, kasi may mga questions doon na about talaga dun sa mga pasalo, mga ganyan. So, um, hindi ko sure kung magkakaroon ako ng separate na episode for that kasi medyo parang deep dive na kasi siya sa ibang ibang topic no so pwedeng ano uh, PM na lang so no, so yun pwede namang um uh, mag-message pwede ko kung ang kung pwede maituro via no uh, Okay. So, okay. Let's start. Okay. So, first is um, creativity versus math. Yeah, So, ito yung architects and engineers work distinctions. No? So, ito marami akong, marami akong pwedeng ano eh. Kasi, syempre, uh, actually, sa practice ko talaga, hindi ko, hindi maiwasan na meron talaga rin tatawag sa akin ng engineer. Oo, nangyayari pa rin yan ha, nangyayari pa rin yan. Meron pa rin tumatawag sa akin ng engineer. So, kasi minsan siguro parang yung architect, hindi, kasi sa ano natin eh, kukuunti talaga ang architects versus sa engineers ha. Mas marami kasi talaga yung engineers. Kaya siguro yung uh, mga tao, mas familiar sila sa mga engineers. No? So, yun talagang yan, na-experience ko yan. Tapos, syempre, minsan, kinokorek ko sila. Minsan naman, hinahaya ako na lang. Diba? Minsan, wala ka ng pagkakataon para i-correct sila kung ano ba talaga, ganyan, di ba? Pero yun, kinokorek ko rin naman sila pagka, ano, ay, ano po, architect ko yan, ganyan. So, sasabihin ko sa mga clients or mga tao na minsan tumatawag sa akin ng engineer. <laughs> okay. Di ba? So, ang different, ito yung parang unang difference nila is, yung creativity versus math, no? So sa madaling salita, so ang ang architects kasi is more on yung ano sila eh, yung uh, yung more on designing, yan. So more on planning. Yan. so um, sila yung unang kausap ng mga clients natin bago sila for example uh, building a your dream house So, ang una mo talagang kailangan hanapin is yung architects, no? So, no. So, uh, kaya ano, gusto ko ring educate nga yung mga tao about this, no? Kasi minsan may mga nag, mga nagii-inquire sa akin, sa tatanungin sa akin, design and build ka pa, gaba, ganyan. So, sasabihin ko naman, yes po, meron kaming team for the for the construction and meron din kaming team for the design. Ganyan. Minsan yung mga mga owners is gusto nila package na, ganyan, package, may mga ganun. Pero kasi kami kasi, hindi namin siya ma-package -ma eh. So, ang style kasi ng company namin, inside here in XJJ Architecture, we design it first, we plan it first, no? So, yung dream house mo, i-gawin muna natin, i-drawing muna natin siya, and then after that, saka natin mako-continue through the construction stage. Diba? So, ang ang worry naman ng iba, siyempre, baka naman mag-over budget ako, hindi pumasok sa budget ko yung, ano, yung, yung ide-design natin, ganyan. So, so, Siyempre, here in Exchange Architecture, we work hand-in-hand -hand with our engineer. Ganyan, diba? So, they are the main focus of the engineers naman kasi is yun nga, yung pag-estimate ng mga bill of materials. Um, talagang i-detailed nila yan, isa-isa, ilang yero ang gagamitin mo dyan, ilang hollow blocks, ilang cement, ilang sand. Yan, diba? So, yan, iniisa-isa talaga nila yan. So, kaya kailangan work hand in hand. Pero uh, at the first stage, hindi namin makostingan pa ng eksakto, syempre, yung design mo. Kung wala ka pang complete, na design na working drawings no so yun talaga yung ano ko first kasi talaga ang kung gusto mong magpatayo na iyong dream house or anything yan yung mga dream house mo dream space contact first the an architect okay sa architect ka unang lumapit no para hindi tayo magkagulo no yan so, okay, so, yan ang aking suggestion no Then, after nan, kapag meron ka ng mga plans, kompleto ka na, nagawa niyo na nung architect yung mga design, floor plans, elevation, sections, yung meron ka ng blueprint, yan. Uh, and that's the time na you can go ahead and talk to an engineer. Yan, ganun. Ganun yung mga parati ko sinasuggest sa mga, mga nag inquire sa mga clients, ganyan. Kasi wala nang matatanong pa sa iyo yung engineer kasi kompleto ka na. Engineer, eto na. Pakita mo na yung blueprint mo. Ayan na lahat, di ba? complete na yan, and kaya mo na yung estimate Di diba? So, ganun siya. And, and also, di ba, sa side din ng architects na yung part ng creativity is masusunod talaga natin. No? So, yung, at saka yung ergonomics ng, ano, uh, ng room, kung uh, hindi ba siya sobrang sikip, hindi ba siya sobrang luwag, Ganyan. Mabe-brainstorm ma nyo na agad with the client. No? Diba? So, yan, yan, yan ang first natin na distinction. No? So, what else pa ba? So, yun nga. Pag kami lumapit sa akin, ganyan. Minsan kasi, uh, some, some ma'am, um, yung some, hindi sila open for the design. Some clients iniiwasan nila yung design. Gusto nila makalibre sa design. Kaya ang, ang kinokontakt nila is yung design and build. Kung sino yung design and build. No? So, uh, usually ganyan na. Ganyan yung, Pero ini, pina, ini, pinapaliwanag ko sa kanila na, yes, we are design and build, but separate entity yung design saka sa construction. Yun yung sinasabi, pinapaliwanag ko sa kanila. At saka, uh, advantage din to ng client. 'di ba? Kasi hindi ka niya, for example, sabihin sa iyo, o oh, sige, design and build ako, tayo ko yung dream house mo, 3M. 'Di ba? 3M, tayo ko 'yan. Tapos wala ka pang nakikita, ang pinakita mo lang, uh, engineer, or architect, gusto ko ganito, may pinakita ka lang sa pin or sa Google na gusto mong gayahin, sabihin sa iyo nung architect, sige, kaya ko 'yan. Kaya ko 'yan ng 3M. Ganyan, 'di ba? Tapos pagdating niya na sa construction, ay, teka, teka, hindi, hindi ganyan yung gusto ko. Gusto ko ganito kalaki yung ano, ganyan, ganyan, di diba? Gusto ko ganito, Ay, ba't ganyan? Ganun. So, lalabas na yung mga uh, misunderstanding, mga, alam niyo, conflict. Yan, di ba? So, yun, magsistart na yun doon. So, ang ano niya, end up niya, sakit ng ulo. <laughs> sakit ng ulo. <laughs> no? So, ang, ang, ang parati kong ine-educate yung clients na iwasan natin yung mga ganon. Kaya parang, first stage muna tayo. Ito muna tayong design. And pwede naman natin siyang ipakonsult sa engineer din before natin siya i-blueprint, di ba? Bago natin siya i-finalize, di ba? Para uh, magka-idea na rin yung engineer. Oh. And also kung, kunwari, over budget or under budget, ma-adjust -ma pa natin siya. Ganon, no? So, so iba-iba yung um, design, sa construction. So, pagkakaiba rin ng architects and sa engineer. Ano? Uh, so, yan, yan ang ano. So, kaya, um, be open kayo na merong architects, merong design, ganyan. Kasi, at saka ito pala, marami ding lumalapit sa akin na, ayun nga, nagka-problema na. Nagka-problema na. Kasi, Uh, siguro itong last na may tumawag sa akin. Uh, ano na, natay, nat, na. So parang nasa second floor na sila, ganyan. Tapos, uh, tatawag siya sa akin for help, di ba? Na uh, hindi, hindi daw nasunod yung gusto nila. Um, gusto na nilang humanap ng iba kasi hindi na sila nagkakaayos nung kanyang engineer or ng kanyang contractor. Hindi na sila magkasundo. So gusto niyang humanap ng iba, ganyan. So yun, ano yan, via call, may tumawag sa akin dito sa office. And syempre, una kong suggestion sa kanya, uh, unang-unaman, mahirap yan. <laughs> ba diba? Kasi meron na pong gumagawa as of now. So meron ng gumagawa, so uh, medyo syempre sa sa ethics natin, hindi tayo basta-basta din na pumapasok or nag-jump in sa isang project na may current na na architect na professional na gumagawa. Yeah, ba? Diba? Hindi tayo basta-basta nag-jump in sa ethics natin 'yan. Um, and syempre 'yun. Eh, sabi ko, uh, mas maganda ma'am um, uh, ituloy nyo na sa kanya since siya na naman na yung tumagawa and Uh, alam niyo i i na lang yung mga bagay ganyan kasi ang nangyari pala may drawing sila pero ang drawing is parang kulang so parang floor plan lang ganyan so yun hindi sila nagkaayos na doon kasi nga wala silang architect na nagdrawing ng plans and wala silang complete plans O, ba diba? so at saka ano to ah, very important to kasi it matters kasi pera pera ang kapalit kapag ka nagkamali ka. Di ba? Pera. So, sayang. Di ba? Sayang yung, yung pera. Kung sana, yung pera na nagkamali ka, nagkamali, eh, mapunta na lang sa project. Di ba? Gumanda pa yung project. Diba? Eh, kaso, yun nga, um, napunta sa, ano pa, sa pagkakamali. Kasi, i-re-revise, uulitin, natenga yung mga workers, walang ginagawa. Yun nga, di ba? So, ganun siya. No? So, ayan. So, yun. So, end up namin don So, hindi ko talaga siya pwedeng pakialaman. Hindi ko siya, um, hindi ako gumagawa ng ganun, no? So, yung biglang sasaluhin mo yung project na, uh, medyo may problem na. Kasi mahirap yon mahirap hindi mo alam kung ano yung history, ang hirap mag uh, backtrack, ano na yung nangyari, ano yung kinabit niya sa mga sa poste, sa anong ginamit niya materials, sa niya pinadaan yung mga electrical, mga ganyan. So, mahirap. Kaya ang suggest ko sa kanya doon, babalik tayo ma'am on the first stage kasi nilaktawan niya yung design stage eh nilaktawan niya eh, nag-skip sila ng biglang construction agad na may konti lang naman silang drawing. May hawak silang drawing pero hindi kompleto, hindi, hindi na pag-isipan na mabuti. So, ang suggest ko sa kanya, ma'am, babalik tayo sa first stage, kung di sa design. No? So, babalik tayo doon talaga, as in, i -re evaluate natin kung ano na yung existing ngayon. And from the existing na nagawa, magde-design tayo ulit from that para ma-meet yung gusto nyo talagang mangyari. ba? Diba? Yun yung suggestion ko sa kanila. And, and yun nga, sabi ko syempre, may cost pa rin ng design. Kahit na anong, ano, may cost ang design. So, hindi siya yung, yun nga, gusto na naman niya yung style na recta na naman na, ano, recta ka na naman na construction. Sabi ko, hindi talaga pwede. Kasi parehas tayong mahihirapan, magkakaroon lang tayo ng conflict. ba? Diba? So, Uh, at least kasi pag may drawing ka, ito na yung parang black and white mo eh, di ba? Black and white at na yung proof mo. Pwede mong sabihin na, kunwari, hindi tinayo yung isang kwarto. Eh, ito o, oh, nandito sa blueprint, merong kwarto, eh, di ba? Meron ka ng basis. Kailangan, syempre, kailangan niya itayo yung kwarto na yun. Kasi nga, based dun sa keynote niya, na usapan nyo, kung 3M, ba diba, 3M, na may, merong isang kwarto yan. ba diba? So, mga ganun ba? Okay. Diba? So, yan. Actually, dami pa. Ano pa ba bang marami pa akong experience na uh, ganyan na um, nilaktawan nila yung design. Ito pa, ito pa pala, meron din ako experience na pagka sinabi ko na may cost yung design, separate ang cost ng design sa construction. Ayan, sometimes hindi na sila nag, nagtutuloy na magpakot or magpagawa sa uh, sa office. <laughs> kasi nililinaw ko sa kanila eh. kasi nga ang hanap nila, design and build, ganun. Eh, gusto nila makalibre sa design ah, ba? Diba? So, ang sa akin naman, I don't, ayoko isacrifice yung design kasi yan, na, yan ang pinaka-start. Sabi ko nga, um, yung mag-spend ka lang ng minimal amount, kasi ba diba, kunyari sa 3M, hindi naman 3M din ang design, ba? Diba? Alam mo yun, minimal amount for the design, ang laki nang naitipid mo. Ang laki nang nasave mo. ba? Diba? Kasi nga naiwasan mo yung conflict, yung sakit ng ulo, de ba? Yung misunderstanding, yung mga maling gawa, de ba? Naiwasan mo dahil nga sumunod ka sa proseso. Okay, de ba? Kaya wag kayong manghinayang kung babayad kayo ng design for the architect. Ayun, wag kayong manghinayang. No, kasi marami nang nagsisi sa huli. <laughs> mas maraming nagsisi sa huli na hindi nagpa-design sa architect. No, yan. Marami nang nagsisi. At yung mga nagsisi is lumalapit din naman. Babalik pa rin sa architect eh. Babalik pa rin. Kaso, at that time, possible na hindi ka na nila, hindi ka na niya matulungan. Kasi nga, nasa parang irreversible na ganyan. Masyado nang malaki yung damage na ang hirap ng ayusin. Di ba? So, so, na, yun, hindi na talaga na kukunin yung project. So, sayang, di ba? Sayang yung, ano, eh, dream house mo pa naman, di ba? Dream space mo pa naman. Dream office, dream shop, di ba? So, di ba? Wag, mo, wag mong i-ano, wag mo siyang tipirin doon, no? Okay. Okay. Next, yan. Yan. Architects manage budgets and project costs while engineers assess specification and technical principles. And okay. So this one is it goes hand in hand eh. kasi yung architect pwede pa rin naman siya mag-specify, de ba? At saka ang architect talaga nag-i-specify ng materials, lalo na kung interior 'yan. Uh, medyo detailed ang ano mo? Uh, architect specify nagsispecify. Diba? Pero, you can work hand-in-hand hand nga with the engineer para ma-meet niya yung budget. Diba? Kasi, kunwari nga, ang um, budget lang ng client is 3M or 4M, ganyan. And, ang design mo is uh, sobrang laki. Diba? Yung mga ganyan. Siyempre, hindi na reliable. Hindi na uh, realistic. So kailangan talaga uh, i-match natin. So sa uh, sometimes ang ginagawa is liliitan natin yung floor area. No? So yun ang pinaka madaling makapag makasave. And, no? So I I, I have ano uh project pala ito example sa ano to Cavite City way back uh, years ago na rin. Ang uh, ang project namin is ang laki ng lote niya, siguro mga 300 ganyan sa pagkakatanda ko, mga ganoon. 300 square meter ang lot niya. Pero ang budget niya is mga nasa 1.2 lang, 1.5, mga ganyan. So ang ang nangyari sa amin nung una, dinesign namin based muna sa gusto niya. dinisen namin sa base ang gusto niya. Tapos, uh, upon checking with the uh, engineer, yun nga, diba? Naku, patay, over budget tayo dyan kasi sobrang laki. Diba? And that's the time we, we need to consult again with the owner and sabi namin, ma'am, medyo over budget tayo with this design. Uh, possible ba na magkaroon ka pa ng another fund? Diba? So, madadagdagan ba yung fund mo? Kasi, pa, pwede naman ding gawan niya ng paraan. Masunod lang yung design niya, di ba? Yung gusto niya. On the other hand, pwede rin namang, ay, wala talaga. Ito lang talaga. So, we, we come up with a plan na liitan lang talaga yung floor area. And sabi namin, yung, uh, yung likod, gawin natin for future expansion. Ganon. Diba? So, yun. Yun ang ginawa namin. So, ginawa namin muna yung first stage yan. Ito yung kung ang 1.2, 1.5 ang budget. Ito lang muna. And kapag ka, nagkaroon na siya ulit ng budget on, in, the in, the, in the future, expand siya pa likod. Sa likod siya mag-expand. Yeah. Diba? So, palikod siya. Pag ganun ang expansion niya. Diba? Yun ang plan namin. So, yun, yun ang nangyari. Ganun ang nangyari. So, malaki pa yung space niya, bakuran niya, ba diba? So, anytime, pwede pa siya ulit magpatayo doon ng extension or as uh, uh, separate structure. Pwede niya pa lagyan ng garden, villas, ba diba? Mga <clears throat> ba diba? So, so, ganan naman siya. So, ganan siya ang, ang difference ng architects and engineers. No? when it comes to budget, project cost, specification, and technical principles. Okay. Ayan. okay. So next is, yan, architect must gain a degree, professional experience, and national licensing exam. Yan. So kami mga architects, uh, nag-exam kami na, nag, ano, actually, pag, uh, sa BS Architecture, nag-graduate, kumuha uh, kami ng BS Architecture for five years five years ang ano namin, BS Architecture. Ito yung college. Five years ang college namin. After college, hindi pa kami pwedeng mag-board exam. Board exam, ito yung professional licensure exam or yung regulatory uh, commission or yung PRC natin. So, ito yung PRC natin dito sa Philippines. Hindi pa kami pwedeng mag-exam after mag-graduate ng five years na BS Architecture. So, uh, mag-apprentice pa kami for two years. Yan. So, ganun. So, ako, ang ginawa ko, o, oh, diba, uh, nag-BS ako for five years. Pagka-graduate, uh, nag-apprentice ako sa, ano, kay Architect Junar yan, sa aking mentor. Isa din sa aking mentor, si Architect Junar. So, si Architect Junar is aking thesis advisor nung, nung fifth year, nung, ng college, ng college kami. So, kumukuha kumuha kum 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 rin ako sa kanya ng mga projects, I mean nagpapa siya sa akin kasi hindi pa ako architect at that time so yun, nagpa so ganun yun ang ginawa ko after graduation and then after do that uh, na decide ko na gusto ko gusto kong mag-para mag-corporate yeah. so uh, nag-apply pa rin ako sa SM yan yeah. so nag-work ako sa SMED for two years and six months yan yeah. pero sinabay ko siya dun sa uh, parang part-time ko kay Architect na nag-drafter na yan. So, pag Sabado, yan. Sabado, Linggo, or pag kauwi ko ng office, yan, nagdodrop pa ulit ako para kay Architect Jonar. So, ganun ang ginawa ko. So, so natapos ko yung two years and six months, yan, sa SM. And, uh, nag-board exam na ako. Saka pa lang ako pwedeng mag-board exam. Yan. So, So, yun. Ang mga architects, ma matindi rin ang pinagdadaanan. Diba? Parang ano siya, seven years. ba diba? Seven years. ba diba? Ang ang pagiging abogado or attorney, uh, it will take you, di ako nagkakamal, mga 10 years ata, ganyan. Di ba? Ang doktor ata, more than pa no? More, kasi parang may BS din sila, tapos meron din silang parang practice, tapos may parang specific, specific, special specialization pa sila niyan. So so ganun siya. So 'di ba? Iba't iba ang ano ng mga professional dito sa Philippines. So it it will take years talaga para makuha mo siya, 'di ba? And experience. Yan, okay? So hindi siya basta-basta, no? Hindi rin basta-basta uh, yung magkaroon ka ng license. Diba? So, yan siya. Okay? And also on the other hand, 'di ba? On the other hand, syempre ang mga engineers is ganun din. Meron din silang mga specialization. 'Yan, kaya nga mas marami ang engineer eh. Kaya mas marami ang engineer. Kasi merong civil engineer, merong uh, electrical engineer, merong um, geodetic engineer, merong uh, what else? Mechanical engineer. 'di ba? So, ang dami, mayroong sanitary engineer, 'yan, ganyan, parang may kanya-kanya silang specialization, 'di ba? Na ano, na pagiging engineer. So, meron ding uh, 'yung ano, ECE, uh, Electronics Communication Engineer, 'yan. Meron ding IE, Industrial Engineer, 'yan, no? 'di ba? Ang dami. So, meron silang kanya mga separate pang ah, uh, ah, uh, And syempre, yung mga separate na specialization na yun, may mga board exam din siya. No? Na separate din. Unlike nga sa architect, nag-iisa lang siya. No? So sa architect din, is, meron din naman siyang spe specialization sa architects. Like mga urban planning, interior designing, landscape architect, mga ganyan. So, pero another separate, for example, sa landscape, um, pwede ka mag-landscape architect, mag-aaral ka pa ulit. Oh, tapos may another board exam ulit yon. Tapos yung uh, yung interior designing is ganun din. Alam ko, uh, oh, hindi ako kakamali, may board exam din sila, alam ko. Or hindi ko masyadong ano. Para, ay, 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 oh, sure pala ako. May board exam din sila para magkaroon ka din ng parang IDR ba yun? Uh, na, sa name mo, ganyan. Interior designer na title. Para ano ka rin. So, yun. Pwede ka rin naman, after mo architect, pwede ka pa rin kumuha. No? Pero yun nga, mag-aaral ka ulit. Pwede ka rin maging urban planner. Yan. So, ganun siya. Unlike sa engineering, pagka sa college, BS pa lang, kunin mo na agad kung ano yung gusto mong specialization. Ganun siya. No? So, yan. Ganun siya. Okay. And after that, pwede ka pa rin, lahat naman is merong masteral, di ba? Merong masteral, may doctorate, ganyan, di ba? So, if you want um, a more higher degree of, ano pa, um, study. Okay. okay. What else? Ayan. So, ito. Architects create. Engineers make it work a harmonious partnership in construction. Yan. So, eto nga. So, architects creates based on the drawings, the planning. Yun yung ibig niya sabihin na nag -create. And on the, on the, to make it a reality, you need engineers to make it, uh, to build it. Yan, di ba? So, sila na mismo yung magtatayo naman nung, ano, nung pinakabahay, no? Actual, sa actual, you no? Know? Based dun sa mga plans and blueprints na pinarovide ng architect. Okay? So, it works hand in hand, okay? No? So, very important ang part ng architect and engineer. And so, uh, meron din namang, ano, sa sabi nila, yung iba, um, architect na na contractor din, 'di ba? For example, ako siya sabi ko na nagbe-build din ako. Pero sinasabi I have partner engineer. So so I have consultant engineer, I have partner engineer na will help me ma-construct yung house, no? So hindi lang hindi ka pa rin naman nag-iisa. So you're you're still a team, no? So, akala kasi nila mag-isa ka lang, ganyan. No, hindi. Ang dami pang at the back of you, ang dami pang gumagawa. ba? Diba? Hindi lang ikaw. Ikaw lang yung nasa front, ikaw yung kumakausap sa client, ikaw yung, ba? Diba? Pero at the back of you, ang dami pang gumagawa. Ma maitayo lang natin yung dream house mo. ba? Diba? Yan. Yeah. So, ayan siya. Ganun, ganyan yung mga uh, difference versus Architects versus Engineers. Okay? ba? Diba? So, feeling ko, eto, baka marami palang may mga questions, no? Baka maraming questions. So, pwedeng uh, comment nyo lang. And kung hindi ko madaanan tonight, yan, i-review uh, ko on our next episode, on our episode 3. Okay. No? So, yeah. feeling ko kasi baka maraming may question, eh. Okay? Okay. Okay, yeah, what else? Yeah. Next, architects and engineers have a world of possibilities in their field, from designing cities to specialized engineering domains. And yeah. of course, de ba? Ang um feeling ko ang uh, architects and engineers. ito yung profession na talagang kailangan, na kahit anong mangyare is anjan pareh. No, kasi sa world ngayon, ngayon, na, yun nga, puro infrastructure tayo, build, build, build tayo, um, constant na dumadami ang tao, constant din naman na nangangailangan ng mga spaces, kailangan mo i-develop, ba diba? So, ito yung profession na uh, hindi mawawala sa mga ano, sa mga in-demand. You no? Know? parating in demand. Ang tanong na nga lang dyan, kaya mo ba? Yan, di ba? Ganyan, kaya mo ba? Yan, di ba? Nung nasa dati nga, nasa work ako, sa corporate, ang daming projects. Ikaw talagang ang susuko. No? So, sa, sobrang stress sa sobrang, ano, ikaw ang susuko. Di ba? Sa projects. Yan. Kasi nga, ano eh, in demand yan yung field natin. Pero ito, uh, different naman siya. Other topic naman yung uh, yung mga architects and engineers na nahihirapang maghanap ng clients. Diba? Ibang, topic naman yun. I have different talk for that. No? So, pero sa ngayon, uh, ano lang talaga eh. Ang dami, ang daming project. It's just up to you kung paano mo siya Uh, makukuha, paano mo siya, paano ka makikilala, paano mo magagawa ng maayos, di diba? So there's a uh, lots of possibility. Diba? Okay. And of course, um yung ating podcast is you can listen it on Spotify and Apple Podcasts, okay? So ano lang, ah, uh, Uh, search nyo lang Live Architalk Podcast. Okay? So, lalabas na yan. So, mapapakinggan nyo yung lahat ng aking episode from season 1 pa, ha? From season 1. Nandyan na rin. So, siguro eto, sige. Um, uh, uh, I-share, pakita ko lang, overview. Yung ating uh, mga ibang other, mga other ano natin. Other episodes. Ayan. Teka. Medyo i-ano natin. Lakihan natin. Ayan. So, eto. So, eto. eto uh, Naka-play na, publish na yung last week nating episode. Yung pag-ibig housing loan versus bank housing loan. Ayan. So, gusto, kung sino yung mga gusto pang mapakinggan yan. Sometimes kasi, Uh, ayaw naman natin ng mga video, ba? Diba? Gusto lang natin parang radio na sa headset lang, habang nagda-drive, ganyan. So, ayan, pwedeng-pwede niya pa rin siya mapakinggan. And yung mga previous ko pang uh, mga uh, episodes, yan. Six house construction tips, you should know, yan. Common materials used in building your dream home. Ayan, is it better to build or buy a house? Yan, ba? Diba? Ang daming interesting na akong natakel. Kaya balikan nyo to, mga di ba? Yan. Services that XDG may offer to you. Commonly asked question when building a dream home. Yeah. So, seven renovation tips I wish I knew. O, di ba? Yan. Female sole proprietor surviving. Survive pala. Survive. Ten years and counting. Ayan. So, ito may, may mga interview sessions din kasi dito. So, kasi nai-invite ako ng mga students. Yan for uh, interview session. So, yan, uh, pinapublish ko rin. Yan. 10 powerhouse questions answered. Yan. 4 easy steps to apply for building permit. Yan. Six things you need to know before hiring an architect. Uh, diba? And ito, top five tiped dream home construction tips. Yeah, so ito meron din tayong mga preview. Okay, so yan yung ating mga past uh episodes natin, no? So so for tonight, um nandito na nasa ano na rin to. Um nasa podcast na rin to agad. Tung, while we are uh talking about this, nas is naka-plug na rin siya sa ating podcast. Always remember 'yan. Um eto lang siya, Live Art Talk Podcast. Okay? So So, ano nyo lang yan. Search nyo lang yan and makikita nyo tong album na logo natin. Okay? So, ayan. So, uh, all, uh, Spotify and Apple Podcast. Okay? So, search nyo lang yan. Libre yan. Uh, play nyo lang yan. Okay? Habang nagda-drive, yan. Okay? Okay. What else? Ayan. And always, ito nga, our, this season 2, episode 2, is still sponsored by Bostic Philippines. Yeah. So, follow and like their uh, Facebook page, Bostic, Philippines, and Instagram and YouTube. No? So, ito, i, uh, pakita ko din yung kanilang Facebook page. Ayan, para ma-familiar kayo. So, Ayan, they have owls oh, soaps. Sorry. Ito pala yung kanilang ah uh, uh, ang na-share ko pala is yung kanilang Bostik Academy, okay? So etong website, ito yung website nila. So here is the website nila. Sige, disk ko lang. Uh, pwede kayo dito mag-online training, webinars, request for training. Okay? So, yung mga product information, video technical support, how to use their products. Ayan. So, free, free naman itong kanilang mga, ato itong kanilang training. Free yan. So, check nyo lang itong kanilang website para matutunan natin yung kanilang mga uh, paggamit ng kanilang mga materials. Diba? Ayan. Okay. So, ito ang kanilang website, the Bostik Academy. Okay. So, eto yung kanila namang Facebook page. Let's check out their Facebook page. Ayan. Ito. So, ayan. Ito yung kanilang Facebook page na merong 1.4 million likes. O, ba? Diba? So, hindi kayo magkakamali. eto ang kanilang Facebook page. Ayan, ang office nila is sa may Artigas. Ayan, so ito, so ito, November 6 silang uh, webinar. Ayan, so join kayo dyan kasi may mga pa gcash sila dyan. So may mga para-call sila dyan, diba? Kaya uh, grab nyo na yan, diba? Ayan. So, ayan. Ma-check nyo lang lahat ng kanilang updates on their Facebook page. Okay see. Okay. And of course, ito ang kanilang mga products na favorite ko rin talaga. Okay, let's check yan. So, ito yung kanilang no more nails. Okay? So, ito favorite ko to talaga. So, sa site talaga, and also dito sa household, kahit na hindi naman nagpapatayo ng bahay, meron kami talaga nito sa bahay. Nakastock siya talaga. Ibig sabihin, in case of emergency, biglang alam mo yun, may nalaglag, may na, kailangan i-repair, mayroong uh, alam mo yun, multi-purpose adhesive kasi siya. So, meron din naman kasi siyang ito kasi yung malaking niya, meron din siyang maliit. Ayan, itong maliit, meron din siya niyan. So, available din naman to sa lahat ng uh, ating mga favorite online store, Lazada, Shopee, Zalora. So, add to cart para meron kayong in case of emergency, meron na kayong uh, magamit na. No more nails, okay? So, uh, parang ano lang to, isi-squeeze mo lang siya dyan, tapos paglabas mo, yun na. Pwede, mo na, pwede ka na magdikit ng anything, di ba? Sobrang tibay. And also, meron, meron din silang ultra fino ang skim coat, no? So, favorite ko din ang skim coat sa, uh, sa site. Kasi no need na rekta, ano ka na, pwede ka na magrekta paint after mo mag-skim coat. And madal madali lang siyang magpantay. No? Okay. So, ayan. Available sila lahat sa Lazada, Shopee, and Zalora. And syempre, sa ating mga favorite nating stores, sa ating mga hardware, is meron din naman tayo, meron din sila nitong basta Bostik, diba? Ang hanapin nyo lang is yung kanilang brand. Okay? Okay. What else? Ayan. So, uh, stay tuned pa rin. ba? Diba? So, eto, eto yung ating episode 2. And stay tuned sa next week. For next week, ang ating uh, episode uh, title would be Seven Types of Rooms in a House. Okay. So, yan. So, eto naman yung topic natin for next week. Um, still sponsored by Bostik Philippines Inc. Okay. So, stay tuned pa rin and samahan nyo pa rin ako dito sa, sa ating um, live Architalk podcast. Okay. okay. Yeah. So, thank you sa, sa, sa inyo lahat. Thank you so much. And um, yun nga, questions, comment lang. And, or you can also PM me anything. <laughs> Okay, thank you so much. Good evening again, everyone, and have a nice evening. Bye.